Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Hindi nga rin nibasa papagayam na ito istorya pakasalitaan ni Delphine nga napauluan ti tricycle driver ken Tibalo. Sagod ay nga surat. Idi kalman laing. Idi kalman laeng manong nemi ta nakariingak gapo iti panagtanta ng butob manen ni Wilma nga asawa. Kasto lang aro din tinigat na pinagbiyan. Anda pala na kita si Aldaw lang aro din. Di na pala green kayo. Bumtakin na mga bulkan. Maoro man dyan ka rin. Green kayo. Diyan kumapila kahit manong nemi. Di bumangon tala sakit ti ulo. Takasan ko mga di na sakit ta ulo yo apo. Katnay, si mangpat ka manin di rabin, nga nabartek. Yung may da ka manin intol-tol no. Kaya po, indor-to-dor da ka manin. Bilma. Wala. Sakit ka ulo ko. Takasan nga sa ang nasakit ta ulom ka talagang mat nga nakaduman ti minom. Nga tikaste ko mga oras, kadadakan nga agpaspasada. Imbagman ta. Italaglatakin ka ni Tata Guryo na tricycle na. Ininto na. Ure hapdayak maba nagtragpasada. Bakit? Basta ited ko di boundary. Iti may sangal daw. Okay lat ha. Kaya dati nga rodan. Kaya nga para ka na tayo. No, ag-hapday ka lang. Manod boundary. 150. Sa kanto gasolina. Dan nito 5 gasot ko na. Kaya manot na bati kas pagkarikan. Ngayawid mo awan. Tapos ang kanton nga makasangaribo kag pasada. Dagat awan. Haya po, haya. Nukas tulit mapaspasamak, Delphine. Panawang kayo. Ano ta ko na? No awan, ti ado nga mayawat mo kanya kakwartag sa pulak, iti lalaking ado kwarta itad na. Dumahit kang ka. Oy, laglahipem. Oredot anak kon. Napinta sa klata. Tingawit? Kadamadore, ti mapresyara kang ka. Ore bunga ngera ka. Yung napintas ka latangag peso. Di na pa'y masangsangon, di tirabihin, na mabarbartek ka. Saan nagtunga mababalaw, nukas pagarikan ta, agpasibukak ti sabali. Padasam, mapatayan ka. Loko kayo, hindi nga lalaki. No, agaramid ti babae, mapatayan ka ko na yun. Nung lalaki na agaramid, aguni magkalat ng babae ka sa? Sabi ka din na. Idasara na mga rito, mga anak ko. Nagdasara, pag-gison to. Gabok ti siya, Doon, digiti putot ko manong naming napintas latta ti asawa. So nga nakastoy, saan na ka mapanagpasada, aghapdayak manon, puro raya ka makadigos data. Sakto matagdigos, al-al daw mintlatan na, tanang arod. Kaya't nantulatamat ata, matikal tumat, nukas tangar arakupan. Tawan manong namin di kita nakpi, siyempre na panda nagbasa at dadan iti elementarya. So adududwa kam to, makamulumugak, managpakturprasak, managaram usak, makaisbuak, paano kung tikusin nagsubli, natamblanan dya kapek, apun sa ranak pi kaldo. Doon iti mo gusto ka iti asawa, talagang pagkalduan na, pagkalduan ka, dadapagipan mo nga mga nagpasada. Adan to pagipanta naman damdawa ka naman. Mutum-tum, tulabi pagpaka. Nadaganas mo? Awamot kwartang iawat mo? Inalamat ang kwarta ko ng wallet ko, di ba? Di bulsa? Wen, nga datalo gasot. Sulat na pasadaan, at inyo numumat. Ano sa mo ng talo gasot?
Ya po, ay ano kastoy lang ti mapaspasamak Delphin tsaka mo. Huh, bayam, kadwek, agagagata ka mo pa nagpasada. Kahit mo, sa ngaribo, 2,000, yawat ko kengkat may saldaw. Ay, saklam mo, pangalam kumamit ang pasada mo 2,000. Uno sa ngaribo, ti may sangal daw. Nyata mo, baka no, ada mga arkilakan niya. Kadakal titad na. Nagsayat ka din no kastaman ti mapasama. Wala mga karotin. Ay ilaba na kita mureng tayo. Sa kanduman na nagdigosan. Kanaan ako ma. Kaano pa yung sa digos? Mamintalwak digos ti may sa aldaw. Tapos nung bagakeng ka. Eh digos sa kitibigan. Digos sa petel daw. Digos sa petrabi. May more na banglo at nakabangbang si tumit ti asawak nagat arak agat sa garilyo. Alam mo ang ganas. Ba? Ito makadigos ka. Digos sa tumit. Tayo tumbang ng pangal daw. Sundot mo bang panagpasada. Kanya taramidam ko ma. Aramidan ta ko naman. Kakaiso na nakalalap sa dati asawa. Kamat? Nadida ka, mangangan. Oen manong nemi bongangera kada nager ti asawak ng runo na awan iti yatakil maited ko keng kuha na nga kwarta. Yan no kasta nga mayat ti bagikit matugkik ko di pakaalaan na. Hindi Nakadigos akmeten, maron nemi, iti sumrek iti kwarto, simbrekak, inlak ko ti ridaw, indrekep ko ti tawa, pinagandar ko ti electric pan, indurun ko isunan iti rekama, edi natulid, napadata isuna maron nemi, si magpatak ko ng pinandaga ko. Haring nga nakapagkadkad pa. Nang naroon lang arudan manon nemi iti tamansuak iti panang romansak kang kuana kadag iti maselan nga paset ti bagina iti tenged na iti barukong na manong nemi kaputa kadigdigos na nadalus ko na nabanglo sinabunan na langit. Idi kalman na. Idi kalman lang ko na naman ano sige dara. Kuan manong nemi al daw ngem aramiden mi at adyak met masangot ti rabi ng runa no kasta nga talagang mapalulwak duminong. Korami la pinamindu ako ng malastunan. Ito. Babruto man at kawa mo mga panakarami ti kastoy no kasta nga maparteg ka. Sumurot nga ipiduhata tapno so pag mapagabrutan. Then ibaga naman ang kanyak manong. Delphin, pangasam na di Ana, go nagbarbartek. Agin inot ka nagkagagat ka nagpasada. Nagrikat ti biyag. Kasanong dagsakit ka na tayo. Pangalan kwarta. Awang pulos urnong ta. Pagorod ko nagkangkan. Agarimitak ti sa ngaribot masal daw. Wano sangkit 1.5. Wano at 2,000. Ano po? Sapay ko mata, pumaypay so yatang ibagbagam. Sapay ko ma. Hindi malpasa ko nga mangal daw, nalpas kami nga mangal daw, nagpakada akong ti asawak, tap numapan ako nagpasada. Dapay lang nakaparking, tricycle, na ipaspasada, manong nemi. Ibagal daw, malam nyo, tata. Ay, kung nagmalano di mo may pasada ng tricycle ko, Delphin. Ang abali ata, tata, orijak may pasada no ko, kadag boundary aklat ta. Kasta tulag ta. Han? No sa mo may pasada at may sangal daw, kat saan ko maipasublat, at boundary kalat ta. Kat no half day ka, diyalat ta, whole day nga boundary, iti-ited mo kanyak. Wanda na. Dahil ito tulbak. Ano na naman ta tricycle Wanda ta, wanda na. Ibilang ko na ito tricycle kat kasla asawak Apay. Kasano parang dumdungok kinibakat ko. Parang dumdungok tricycle. Agsipod ta duwada nga saksakayak. Tata. Kituan saksakayak ni bakit ko. Saksakayak pwede ito tricycle. Kaya paspasada. Warata ka warat manong nemi sa anak nagparparada nga uray kada kiti hanak nga makipilpila ko nakidi.
Warat. Luada itulod ko dito tiyandaan, manunemi, pumik-apag matlaing dito tiyandaan. Uri, ibagan doon kita nakaparada. Hey! Dito! Idya ka no ading. Hindi nakaparada. Siya kamat kahit kung pagluga naman, oh. Awa, anda mabalinda? Sa bagay. Lang mo rin. Ay, kakadwa. Siya ka no, kaya na pagluganan na. So nga, sorry. Wanak tumunta na ako, talaga mo nakasta. Saan nga kayat di pasahero, di mapan, naglugang ka na kita nakapila. Tasya, di kita kadesdesaag nga pasahero na, kat mapakansyan, kat siyak di kahit na pagluganan, di siyak, di ba? Iti sa ngunti may isang grocery, manong nemi, at din tulog ko. Hindi at na makitak manong nemi, nga babae, nga kakaasi nga magbagkat, kadigitay. O nga may grocery boy aglugang kay tricycle, manang, aywan ko ma. Mamamurta sa akong di mangbagkat kadagita. Siyak ti paglugan naman nga. Sige. Apo. Kinulpen mo ten manang. Ada tsanggim siguro. Awan. Kastoy, gulpik. Iti 2 bulan, 3 bulan, nga usarek. Usarek? Uno usaren nyo. Usarek, gabutag may sak. Kasta? Alala kita. Happy kayo ito tag may mesa. Kanya nga roti kaya mabaling ko kita humatimayat ka duwa. Hindi may tulod ko ni Suna manong nemi iti panakkilen ka na pintas nga balay. Inlukat na tigait manong nemi napimbita sa akin. Di ading ko ta isarek mo na tricycle no. Anta marigatan ng kay baba. Nalawa mo dito. O sige manang. Ano ka? Isarek ko man. Insira na matigay. Makarwar pa nga tricycle ko ita. Insira na matin. Baka ilukat ng tumat lang. Nagidis sa aga ko manong nemi. Napandalinok tanti. Dakilari daw. Ay ading ko. Naga mo? Delpin manang. Tsak mo ni manang mo mail pa. Ay lukat ko tiri daw ta. Idiretso man lang isarakan. Diyay. Kusina. Hala? Doon pa yung siyakti, mga bagbag ka talaga naragsin. Pumano. Barbaring abdo itad na ko na ka. Jogling lang takmat akit na. Nakita namat nga ko. Ay, napudot. Kung kaharad ta. Pasgadak na to ceiling fan. Ag-electric pan ka pa. Ano ko mga minta. At aircon na dito sa halang. Sakit mayat ko mata. Malamay isang ka. Delpin. Di kita magla-kwarto at aircon na. Ang bali manang. Nalamis mo ten. Anong kayat mo nga inuman? Danom? Kuno itimplang ka ti juice? Mataktakan ko manang. Ang bali. Mo pakataktakan. Kahit ko lang nga supapakan ti ko ha. Kinasiyat mo nga tricycle driver. Amo, ato di kita pagsaksakay ng nga tricycle. Uri makita da nga rigrikat ko nga ang gikarga. Hadak tulungan. Kung nandagat, siksikan tumid lang tagplete. Hambat ang plete di kita kargam. Di, kasken ka. Handahang kamot na bagbagkatin nga, ilugan mo na. Babam, di ka kasyaman. Ado at loko-loko nga tricycle driver nga talaga. So nga si kapal at saraka, nga insert mo pa aging nga na di kusina, nagitikargak. So ako na, kahit mo nga pagsuwapak ko, painom ko ken ka, nanumlatan manang, tehang nga nalamiis. Mapisa mo kahit nalamiis. Madita karabukub ko nalamiis. Naikal kalingan na. Kahit mo sawan ang kang uminom ti arak. Aman. Kahit mo sawan ang kang aga-ice. Uminom ka ti arak, kang gagil-yelo, naon natin nalamis ka darong ipasarunsun mo. Aman-aman ang uminom ti arak, nalamiis ti kahit ko, gimno danom. Kaya gagangay lang. Abig, may mensahe ka talaga manang. When, tanabayaga ko nga nabalo. Balo? Bigit anak mo ngay. Kat, adamat papinyada na. Kat awalat na batin.
Dahil nga tinakamadmad, numasapa ka nga mabalo. Ag may saka. Ngayon, nuawa ada ko mga pala. Asawa ka, duwakam ko ma. Mm, oh, sabi ka sa panangkitam kanya. Madi atong mga may saka. Masapol na tako makaduham. Hawang harod mayat. Hawang plano mo nga makiasawam. Manan. Mabahamon ti asawa. Ang mga numatay manan. No, kaya't ko ti makirelasyon. Kakit ko pa yung ti magkikabit ako nada. Ano? Ulo? Kaso no, amok ang asawa mo. Di kamin? Andan, dapat duwang anak ko. Dadan elementarya. Napintas ta asawam? Napintas, ang napimitas ka manan. Di ka sasot ka sta, baka mamati ak. Inaksan, agura ka pa ay. Bayadag to oras mo. Mayot kahit mong itad ko. Bak nang kakadi. Ala, makikita mo nga napintas ti balay ko. Saan ko mga jakbak nang. Agpempensyon na. Sa hadarigitan na ko nga mangipaw-pawit kanya parin aid. Binulanda at amounted ti $500 at amounted $300 monthly. O, sa adult pay pension ko, di, nagbayad nga rin biyag mo Mga rin nagamam mo tama na. Among kanti nga permin nga nagrigat ti biyag ti tricycle driver. Permin nga kanayon nga agtantanaw butob kada sao ti asawa. Muna ingkarik kang kuha na nga ko eh. Tako na nagat ko. Alin ba man? Ingkarik kang kuha na nga ikak sa nga ribo, 1.5, 2,000 ti may sangal daw. Ngayon talaga. Kasano, nagrigat yung pasadaan. Manayan? 5,000? No, pumayso di ibagang kinibakat mo nga 2,000, titad mo may sangal daw. Una sa 1,000 may sangal daw. Di inutom ng itid deta, 5 daw. Naman ang takwa, aggasolina akmet sa agboundary Ay, saan mo nga tricycle deta? Saan man ang makipaspasadak lang. Manukan di ba iti tricycle? Abay lanak. Kaya tapno saan ka makipaspasada? Hana tanong gumatang ka ti tricycle, sikat pag boundary no ka, si kami taking kuko. Inagan mo keng ka, tapnok bukwam. Ala? Di mo kayat? Kayat ko Ngayon niya tirason. Nuapi nga tulungan ka? Wen. Tsak man mo. Adumat di kita lalaki no kang umay dito balay ng jak pag idigit paspastri ka nita. Sikapin lang ti pinastrik ko dito. Tsaka mo. Nakalaglagan ang dagos tirik na ken ka. Kadagyaman na kamanang. Mail ba ko namlatan? Ana, awatan mo na. Kurang? Ayaw anak tumadamdama. Bayagag pa ito'y? Uray nak. Naklagdigos. Puno kahit mo nagdigos mat? Wala ta na kayo na nakamaten. Nagkrikat pa ito ko talagang biyag yung tricycle driver mataptapukan kayo, mas asukan kayo, di kamin? Gusto ka. Tapos paglibyan no ka ni bagat ko, no, sumangpet agat asok ka. Agat gasolina ka. Kunana pa yun ko. No, sana ka makabagdigos ka sigod, talagang nakapangsit na. Sige. Uray nak. Ano, nalaw mo ti banyo to'y, mabalinta matagidan. Mayat ka? Nayunak to na 5,000 inted ko. Naro na mapagustuhan na.
Amok nga naasi ka. Amok nga nayat ka. No at mawaw, painumem saan ka di? Kaya ni kak di mawaw. Tinak ka di kayat painumem. Manong nemi itay pailaeng nga gumanat dito yap. Tarakin ko. Nagidila nga mangmangit ko keng kuwanan manong nemi nang runagat na pudaw makitkitak ti puon ti barukong na uwan manong napintas ti asawak ngam sa manit pintas dito nga bakit. Mano, senior citizen siguro dito na ta nagretiro, nagpensyon. Ngam tilangana kaslag taon pa lang ti 40 kada 45. So nga nana, imbas nga nana, ti awag ko itay kat manang kunak, ta basitlat diferensya ti taon mi. Iti langana. Simbrek iti kwarto, manong nemi nangala, iti at duwang atwali. Alpasan na sinanyasan na sumurot ako, niloktan ng tibanyo, manong nemi naglawang agpaiso. Iti ita, rekap kong tibanyo, manong nemi, oresang kong inlak. Indalak na madjikit. Dirugyan ng nauyusan, manong nemi tarwatan. Wow! Orela ako, agsagsagawis yung tirik na. Bakit nagpaiso manong naming yung kaslag taon lang ti ko? Kawampet makitang nakuretret. Hampang nga nagkuretret manong. Kagaganasto ka, Delphi. Nagalisto ka. Grasya na ito. Nagsinabon kami, manong nami, naging narakop, nga naging nagek kami. Buhan, pinagdedenak. Sadak pa'y lapinakan, manong nemi. Gabotan alawa, manong nemi, kaya nadalus ti banyo, iti mismo nga swelo, ti datara, nga nagedda, kaditoy, nga tinagikwak, ni Melba nga balo. Madlaw launay, manong nemi nga talaga, nga mawaw, kas lakayat ng abruten, ti adu nga tawen, manong nemi nga saan na panakaraman, kat ala nga ala. Namin ano iti banyo, sakam nagdigos nga perm, sakam na mintuloy manong nemi tirabaw ti kama. Talaga nga nakakondisyon akmat amano nga ta siyempre. Lumaban ata, lumablaban met isuna. Tapno awan met ti kunain na. Hindi ang baba nga panao manong nemi nagkarelasyon kami kini Melba. Iti dedi nga malem manong naming panagawid ko. Nasapa ka man ita nga nagsarta nga nagpasada barok. Adot na pasada ako data. Ada kami nangarkila kanyak. Orela pinamimpat ko kat. Pinamimpat. Oy. Diyan nangarkila kanyak, pinamimpat ko. Kahit mo, loko. Dan sakit babae nga napasaherong kita. Ay, kit pinamimpat mo kasta. Naglaing ka no kasta. Ada, boundary. Ada na yun na. Oh, talagang naka-arkilakan sa gandang paiso ah. Okay na. Sige, inakon. At amok nga maragsakan ti asawa ko, no. Baka awid ak tagabutan eh. Ay, alam lang tagar ti tricycle, ayawid mo. Yung sa mong ipaspasada, terabi, ha? Talaga tata, uy! Ada to ti kondisyon na. Gabutan na yunam, iti 50 pesos, di 150, balik nga 200, mabalin mo iyawid. No, iyawid mo, ha? 200 ti boundary. Alawad, sige tata, oray ba 250, no, kas pakarigal lang. Niyawid ko, ah. Ikat po, gusto ko niti taray di kiduduang anak ko manong nemi. Slamudang atot ginatang ko. Ni, adyan ti papa, papa, dada, papa. Nasapa ka man ita, papa. Wala anak ko, ala, datoy, para ka nakinig ito, ya? Wow, rambutan, alam ka nga, amo ni papa ni mga gusto ka, rambutan. Nakandado nga fruits. Oh, no, ala, pagkada niya isarag dadan. Tadati mo tibagkatak ng isarag ko para kini mamangyo. Ano pa data, papang? Ay,
Chicharon, bagnet, yay! Agsidata di bagnet, Apo, nahim. Karayong umakastoy. Nakaragraksak na kita anak ko manong nahim. Kaya nakalawlawa manong nahim iti kayang ti asawak. Ini ta mangyawatak iti 2,000. Kaputa nagbaling nga 10,000 na di inted ni Melba kanyak manong. Agang angaw ka. Hanak agang angaw. Nakadugginatang mo? Pagkatapos, 2,000 tad mo kanya. Kasla di mo kanya. Tapos mo, isublim mo nga di mo kanya. Apo ko magsublim. Handakas daw kas ano? God is good all the time. All the time God is good. Tapo man iram-raman, naapod Diyos na to. Makagat na sa bali nga strategy ma. Ada na nga kila kanya. Kadagapot na magustuhan at serbisyo, inikkanak. Mangintin na. Basta nakaboundira ako, gasolina ako, 2,000 titid ko keng ka, dabasit, 2 kasod to'y wallet ko. Diyak nagagatang ti ara kita, nagumata. Uminom ka manen, hanggang bali ate, ito yung matbalay ito, pagin nagumata. Uminumak to nga rin mo ita. Ano kahit mo inumin? Gumata ka doon ti red wine, o da. Red wine kanya. Ha? Kaslad na kahit mo sa una. Ite bigat, magkatapos ite malam sa itamang rabiin. Ano tako nam? Ite bigat sa ite malam. Lay tuloy mo, ite malam. Sa ito palrabiin. Siyun ingkas tam ite malam. Nagpasada kita malam, kahit ko sa wan, naman nung tagsarita. Ako kahit nangaroon agad, nagbagkatak ka na kita, kartong nga din, nangarkila kanya. Isot ng tagkang katitakil. O na. Natiliw kasamit lang yun, babayin tang iwat mo Hindi kahit mo sa okay lang. Okay lang. Basta lagi dita, iapuntem di kita, mapaspasadaam. 2,000 Guru ka, hanggang 2,000 ka na yun Niyata mo, baka noon yung hanak maka-arkila. O arkila. Sa nga ribo nga, ka babaan. Mo sige. Sa nga ribo, 1,115, 2,000. Okay. Ikarot ko, kura. Ika, tsapan na at tsaronan, kahit magusto na kita nagtang tsaron kita, bagnet. Kahit yung pagsasawan. Kita anak mo, nadamagim, no, ketchup, no, tayo ko. Kamatis nga bugong na. Nang roon natin bugongan na, mas panakabugong na. Mas sige, nga gumatang tinuman mo. Saan ka nakaliklik, manong? Madinsaman da ito yung kunak tinagam ko. Itay bigat sa itay malam. Sa itang arabi man Kadyak mo nga rin magaling nga tsak pagustuhan di asawak manong nakainom. Nakainom ka mga dwa, wild na wild. Iso pa yan tigimawa manong. Pulay. Ala, gan-anos ka, Delpina na nga ron. Warita, adun ti pagpa-change oil lang. Kadgabutan na maik manong naming kanak tunganen ni Melba. Kat sanggo sinapsapan ni nagriing. Naladaw ako nga mapahang ka nga gungat. Kapag kumuungtan ka, kat 2,000 inted mo din rabi. Di malam, sanak pinagustuhan di rabi. Kanayong kumakastan niya. Malaksin nga tanong, greglak. Binanog na, gusto nga kosta. Naladaw ako nagriing. Hanggang bale. Mas ti pasahong ken ka. Ano yan? Paksiw? Haan. Bulalo. Nagitan na tumaning agdigos. Gusto na kuma. Napaguston ka na dirabin. Ito, inagpasada, malpasa kamangan. Nabanak nagpasada manong nami sa gawiso ko lang tao. Damat mang naman na maik manong nami nga pangalaak no kas pagarikan tabasit masada. Iri pangaldawan manong nami napanak iti balay da Melba. Nagbusina. Inlokat na dibasit nga rin daw tigi.
Hay, apay, kumay ko magipangal daw. Umbes nga inak kadigiti karinderya. Okay, nabit lang aron tilo ka tutigate tisarik mo ti tricycle. Ha? Uwingin, sige. Ito lang, no, inaldawon na, nalpas. Masapol ti energy drink na ito. Masapol ti vitamin na ito. Nagsangong kamnganangan manunimi na imas timpa sagana na. Amok umay ka. So nga nagluto ak. Magusto mo nga di madlang? Magusto. Naimas ti luto ni baka mo? Maimas man. Himnemi imas ka. Beso? Uri bakit kan ngam naimas ka? Ito lang ma-experience ko't makaraman iti bakot. Balo? Alistan na harti man. Tamangan kan tuman naman. Santa ka na yun na, kat ni bakit ko, berming hanak ining ka andrabi, anos ka, duha mo tinti asawam. Ngimtsak mo manong nemi tanarugso ak mutlata. Aman, kasla kang kanayo naklata naka-charge. Gaso. Panang matmat ko lang ka ni Melban katag charge sa kun. Kastamit iti asawak manong. Okay? Panang matmat ko lang kang kuhanang kat ni. Sila klatag charge. Uwan manong nemi naka-score manen. Ni Melba ka na hindi nga malem. Tanodyak pagustuhan. Baka saan namang ten. Inakon, kate. Basit pa din masadaak. Apa mano pa kurang na. Pag-iso pagkasuli na kin i-boundary. 3,000. Manahin? Hamo ngamin itad aming ngamin pinsagin ng bakit mo Mo intad mo ay di kalman. 2. Kuwan. Ado palad na bati, di ba? Reservak, baka no hanak makaumay. Baka no dati ko kung taway ng awan ka. Samo kaming nga aldawon Agay na nakamit. Tano adda ka. Amot nga rin mabaling dito agkasta. Liwatan mo't namin Kababayin king ka. Baka no mabalin na kumakit. Kanayon. Ore rabi kadadak na taddan na. Kabailam nga panawan ti pamilyam. Hangat-amit. Okay lang. Hanggamat nga gagawang kat kang kuana. Umanahin sa paminsan. Narikat mo no inaldaw. Okay? Kabuta inaldaw matamangtad ka. Baka siyak di maibusan. Pasarimat mangliwatak manong naming. Tanarikat mo pasarimat liwatak ni bakat ko. Puro mayat timud na. Masapol nga agtsadsa. Agurno nga pailahin. Marigat mo no mapradanak mo no maatsanan. Iti na minsan manong nemi ngay papan kumanin iti balay ni Melba. At nakakita kanyak manong nemi nga makamam mo kanya. Nga makamam mo iti asawa. So anti agawid iti awat ko, iti sangaribo, iti asawak, di na kahit ngawatan. Abay, hindi mo kahit ngawatan. Abay, daday ta. Kit, isunod ti na kabailak na ko. Ganun pa lang. Abay, hindi problema. Ano pa kasi lang makantay pa sa tadok sarita. Hindi mga pangan kami manon nemi kadaddan di kita nakmiti silid. No, Bram. Itulog ko na sa pangtid ko. Nga arak. Taong ganang naman.
Uy, hanggang na Dwayne na ito, Jean. Kayak mo kahit. Hampir kasila kahit mga bartakan. Ngan, taugan naman. Danumak, tuladan ka. Inumak sa akong tupasarunan ti danom. Bukang bahaw. Danom. Nakilalaan kan tuman kami. Pag-naordahan ka kaya kahit. Nagbara. Api, ayat yung ang mga naimas ti arak kahit. Api nga uminom ka na kwa. Una naimas ti red wine. Kaya ito nga red gin. For me. Maruam kan tuan gin kalatan. Ngayon sampai ka na. Uy, suso ka din. Lala. Api kahit mo nagbartek. Kahit ko tagbartek. Sige, pag gusto mo ka. Dala. Bayatin, anak ang guyakin. Ita. May isang sungbat, may isa pud nga salud. May isang saludsod, may isang pud nga sungbat. Problema maya, ano na ita? Asin no ti mapamusar-sarong karan iti dahi nga balay. Dahi balay nga? Imbaga na manong nemi tinagan G Street ken number dejay balay. Malagip ko manong name iti gate ti balay ni Melba kat ada number dejay. House number 69. Sino sarong karam sa jay? Pasahero. At pasahero sa jay. Pasahero? Pasahero? Nga nailokat ti gate ket na isarek ti tricycle nga mas pasadam? Sa nairekip ti gate? Susunod ka mamamdata ka. Opo. Hanggang mapatin no, daman mampatpatakas kanyak. Siya ti rumbing nga patsyem. Pasahero. Ang peso nga tulod ko kadayta nga house number. Kadayta nga street. Ang asan kong isarek ti tricycle ko. Napiyapay nga siya ti sumrek. Nagba ti tricycle. Asino? Ti pasaherom sa jay. Bakit? Bakit nga? Bakit nga balo? Peso nga ko natin ang ipadamag kanya. Kuna nga ti tricycle driver ken ti balo. Well, check ti tricycle driver ken balo na jay. Andi kumat connection na. Sumsumrek ka. Isasarek mo tricycle mo. Manong oras mo sadya. Manong oras mo sadya ko na. May tulad ko lagi di. May sarag ko na. Sana. Iso ti bagbagam. Nga pasaherom. Nga mangmang titirin ni Biribo. Oin. Itulod mo lang. Iti balayda. Nga tultulong ang laing. Ngagbagtat. Amang isarek kadagiti kargana. Apay, inaldaw nga mapanag-grocery? Imposible nga inaldaw. Dadyan ang imbaga kanyak. Kat awan ti pasahero. Ngam nagsardin ni tricycle mo, sango ti gate, naluktan ti gate, insarek mo ti tricycle, samad lang na irekap. House number 69. Nagpudno ka. Timaog man yung manong. Nauyong dito yung manayon at inom na. Inago ko, diba? Saan mo nga wagad ang gawan ti baso mo inumakpay? No di kagpudno. Ibuong ko to ulob dito yung buta ti Jin. Asino rin yung babae? Balo nga rod. Iso nga ti tricycle driver kan ti balo. Pasahero. Inaldaw nga pasaherom. Sika. Pasaherom isuna. Wano sika ti pasahero na. Ha? Bagam ti budno! Hindi ito na ko nga. Nabartakan. Ito yung sakto yung ibos ti Jin. Kami na naman nabartakan. Bagam ti budno. Naginaman nabartakan. Nagsangit ka. Bagam ti budno. Inarakop ko ti asawak manong.
Hagagsangit na kasta, Wilma. Hagagsangit na kasta. Kaso naman nga nakagsangit. Nasakit na ito kinaramin mo. Hindi ka ba no? Sige. Saan ka hagagsangit ha? Tayo ibagak kang katipot mo. No, apay nga darakil itid ko king ka nga kwarta. Gabot ay isot mang mangted. Itihan niya ka rason. Gusto ko nam. Siyak tagluglugan. Lugo ka. Lipliputan na. Gulib ka. Saktaktan na. Saan ka na masaktan? Ulit Dandani mat inal daw nga 1.5 no 2,000 ti itid ko king ka. Ngagapoy ti kasta nga narami dem. Di mo among nakalabas ulit lapi ko mamon magpadpada kay nga balo. Urayin pa lang mata ka. Sige lang, tipatpatag ko, Wilma. Saan kong ipatpatag na dyan nga baka? Nagbabakat! Shhh! Nga mahali at nandamat kwarta na. Diba? Umanak, duwakal ti ornong ta. Gagasam ti, gatahan na ka no, tibukod ko ng tricycle. Yung kalagang kangwanan! Shhh! Di mo kayat? Ganda bukod ng tricycle. No kayat mo agad sa alang ang tricycle, ti pag-atang ko kingkuana. Ano ko nga rod? Di mo kayat ti ko ha? Ada scooter na. Pag-atang at scooter ko. Ang kapoy ti babaem ti motor ko kasta. Kahit nisungarot pa ka disgrasya akon. Kahit mong sakit na mamalo ka na. Tigatangan na ti motorsiklo ka paka-aksident jak. Luko ka. Hindi mo kahit ti motorsiklo na karati kahit mo. Ang pag-atang. Lay baga mo. Ibagam amin ti kahit mo. Mapipintas si balay tayo. Ama. Makompleto ti alikamen. Tayo napintas kang dalikan. Di ba baling ko paglutuan, pagbakan? Naglagay pa yun, ma? Apay. Naamamuna kitigi, kuwa, bakery, di ba? Kuwan na, mukong baker ka. Kuwan. Gumatang ka natin kuwa, pagbakan. Pagpagatang ka. Hakalagre-rinawan. Kito ko rin, baga kang isinam. Kaya't mo na isinam, isina ko na katante agbiyagan. So nga kayat kung agbalin ka aman nakawat, tapos hindi ka stagat. Unang mga napakadusaan tayo. Unang pakadusaan. Kasi ano madisgrasya ka. Kasi ano dusaan na kayo na apo Diyos. Kaputa, illicit aperio. Nga ba ni ata, man nakaawat ka man. Yun naman, kahit ko ba ito binom, gustong awanan na ibusan. Nakadit kwarto, tata. Hindi ka mailin. Tata, pa ipagipan mo. Napnusan ka, ang kagreklamo, saan ko nga baybayan do obligasyon ko. Aramidam, kaputi obligasyon mo, kasta? Aramidam, kaputi patpatek ka. Awan ti pangisukatak ka, Wilma. Uri no, at da pensyonado nga balo. Awan pangisungatak ka da kayo nga ag-ina. Da kayo di pamilya, da kayo di patpatag ko. Kabigatan na manunemi dagpakadak ta sawak inak manin nagpasada. Gagpasada? Wano si katilugan da. Magdagpasada. Hamat maralikat mo no kang kalayon ka. Apeng nga kalayon nga ribo lata ito mo. Kadadamat pala ito reservag. Kadadaman nga ron. Tamo lang na Ito mo Kadapeng nga ron iya puntek to nga sa nga ribo. No 1.5 yung turno ka ron. Nalaim. Basta. Nakagidul-dulin. Sakta gidulin. Nakapilitan hinted ko man. Nagdakal kayam. Wala na ordo nga ron. Di inaldo nga ron nga mapapangka. Hamat liwatak mo. Kahit kapot ada matidulduling ko, itad ko rin ka. Lakan. Sige. Agananat ka lang. Panagmanehom. Ang mga
Makapungtod nga po Diyos kang kakito sa na ka. Uno siyak, uno dagit anak ta. So ano sa set sa latang no ko Delpin. Dak makayad ana. Sinamon. Saan ka na mapapan? Wala nga maawa mo tayo maiyapuntek ka. Ure basit ti mayapuntem. Basta saan ka nga basbasol kinapot Diyos. Hagag reklamo, ore 300, uno 500 itit ko. Tusos to ang pasadaat. Mo, pas istardeng mo. Sumardeng kan. Manawo mo uno, lipate mo na dyan nga balo. Na maminsan manong nemi ket husto ti ko na ti asawa. Ore met no basit. No napintas ti nagkapuan. Tamangan no makapungtod nga po Diyos ket madusa kami kung kunak dinakam ko. So pinadas ko manong nemi ti maysa, dua, talo, on makalawas na saan nga napnapan. Maswerte ak man. Na adamat no ka mabati nga 500, 800, kasi yan. Gat gapo anong name ito sa anak kung nga mapan. Ni, sapsapulan nakmatay. Agsalsaludsud ka no manong name ka nagidipata ka tricycle. Ay! David! Abay. Abay ka parada to yan. Amuyo mo't nga kag parada. Agpilpila. Agbarubara na taklata. Adamang sapsapol kang gagsansaludsod. Bakit? Nga napintas. Abay. Kito ko na. Mamuyo ni Kastoy, Delpin, nga si sidecar number. Kung kuna, katuwang ko namin ita. Sino na dyan? Kaya na magyo man, sino? Anana, masapol na kansa na dyan. Da sakit utang mo. So, hada utang ko isong hitartarayak, ilimlim mga. Ngayon tinaminsan manong naimi nga panagpasadak medyo agin inana agabota. Nakapsot ti pasadaan sa napudot. Sirok manong naimi ti algarubo ti nagparadaan. Ini baga mo tadanag sagrada nga tricycle driver ket dimsa ang nakiktutak ni Melba. Delpin? Melba. Sige, dato ti pletek. Ibating nakdito yan. Melvin, apigasan kang ngumamay. Sapsapulan ka. Apay dabasol ko? Apay, anda na ibagak nga sa nga nasyahan? Apay nakurang itad ko? Kung amin, na ada nakakita kanyak, ito na minsan ka ma'am, yumay ko di walayo. Impulong na kinibagat ko. Makadahal kasi kami nakita ng insurrect tricycle ticket sa amo indrekap. Nakita na dyan house number 69 Kadayjang Street. Pinulot-putnok ti asawak. Aging ka nagpudnok. Kadayjay. Abay pariyata na ka? Hanakimit ka di paritan. At kalpasan di nagsubliak manin kang ka. Naibaga ng harot kanya ka mga kanuno. Tusain na kami na po Diyos. Naglagay pa yung balo ka ng matasawa. Bali, mawata ka. Ang gasta di mo kayatin? Tsakayatin. Papada kay amin nga lalaki. Tapay ko ng testa. Sa amad lang nga siksika inita, karesasyon ko. Di nabalo ak. Dami uno na kinarelasyon ko. Kasi mat naman yung tinaramid na. Hindi maumang kanya. Hindi na ako. Kaskeng ka ita. Naumang kang kanyak, sana ka na uma.
sa anak tong mauma. Yung ti bang panunutek ti basol. Nadag sa na basol. Iso nga ti may balakad ko kayong kamel pa. Manguray ka ti lalaki nga nawaya. Nga mga sawakin ka. Sana kas kanya ka da asawanan. Kinapatpatig kanyak ti pamilya. Sige. Awan baramid ko. Siya mo na ti paglugwanak. Manen. Kitoris ang ka na sumsumray ka na, hindi mo kayatan. Itulog akong sa Dibalay. House number 69. Manong Nemi, saan na ngayon luklukatin ti gate, saan ko nin sir ti tricycle. Ngayon mabitlahin ko na. Mabitlahin, apay, hanin na kon, gura mabitlang. Diyak pinagpleta, di ba? Ada doon nga mga inted mo, nang tawag-pletem ko pa. Mabitlahin, urahin na. Apay nga ta, baka mangalan sa amat tapaltugan nak. Baka ato kutsilyo nak at marmaran nak. Apay nga ta, buno saan ka na nakaitugot, ti kwarta? Hindi rumuwaran manong Nemi, kakaasing amang magbagkat, karton. Uy, tinulungan. Ano na ito? Dilatas. Kanadapay gatas. Chocolate. Dapay, basta. Ada anak mo, di ba? Dapat di kita ko. Mamalindang inumin. Hindi ito. Kwarta. Ano na ito? Di ba? Gumatang ka tricycle mo? Dadi kwarta, dadi ba nga mga presyo na? So data. 250,000? Wait. Talo nga bandel. Duwang sagsanga gasot, kan may sanga 50. Melba. Anong ano? Sumarik ka pa lang? Di mo kayatin? Kasi panagyaman ko. Hanin. Dahil yung tumatlay tultuloy. Kaya managlayangan. Di medyo napahot. Nga relasyon ta. Na pinaragsak na. Ngupay. Nagbaling kamat ang hanapatag kanya. Delphine. May nakarod ng sudato tigasat ko. Melba, daw-dawat ko hanggang to lalaking mabaling ang mga sawakin ka. Daw-dawat ko reta. Anin, diya kayatan. Tilagid kidawag. Kidawem nga. Sige, lalagib kan to latakan niya. Ken pasaray. Uminak kumustahin. Sige. Pasaray ko umay kakitain. Ako mustahin. No di ka mauray. Siyak do medyo balayo. Abay. Mabaling ko mati umay lata pa ba siya raw matinilasyon ta. Di mo kayat? Aman. Sige. Delphine. Araw ko bang kamampay maminsan. Inarakop na, naging narakop kami, binalas kumit data nga na irot nga rakop na. Ginuyod na ngayon yun, nagmanong. Tanda ka mga ditiruar. Ganito manong Nemi, kilabas ti gate. Iso na mismo nangamal ka na ginibibig ko. Delphine. Inakon. Di mo atin kaya't di inakon. Sige kan. Kan. Bye-bye. Bye-bye. I love you and goodbye. Manong Nemi, kaslak mala mailoya, maluyaan, kasi ba nakakita ka panagsangit na. Tamawatag tirig na Manong Nemi, nagbalin ako nga napatag kang kuwana. Katsyak, napatagbad tiniso na kanya, ang mas mga napatpatig ti pamilya. Mabalimad,
no gayem laingin ti pangibilangan ken kuana. Iti suwang petak dito balay nakigtut ti asawa kidi makita na ti talo nga bandel a kwarta. Ano to eh? Ha? Kunak man no, di ba imbaga kang isinamon? Sungar nga napanak sa di balay da. Tapno formal ti pa nagsinami. Apa nga dito ang kwarta? Ada ngamin ka rin na kanyak ng gatahan ng tricycle. So itong pal na. Kahit kong mamamulit ang babae. Kadi. Di kuig tando ka mapanjabalay da. Apa nga kahit mo? Kahit ko tagyaman. Siyempre, madaan kan tunti ka magbukod ng tricycle. Di ba? Tirumbing mo na nga agyaman na kaya ko na. Agyaman na pa, gabuta, malaksid ka niya. Ada pa iso na nga mangipatpatikin ka. Lukas ta kahit mo lang. Nga niya. Nga itultuloy mo. Diyak kayat nga itultuloy yung kahit kung agbaling ka, gayam ko iso na. Na minsan nga aldaw manunaymi ko naklan nalipatan ni Wilma tipanggap na. Umayak. Papanam, gamagitsanda? Mapantatiyan da balay da. Manang Melba. Sigurado ka? Huwin ko nakmangit. Sige. Nta. Nagbusina ak manong nemi kat nakalisto nga si ilinokatan nati Kate. Jadi makita na. Delpin? Diyan ka di mo't kunakin kang hasangkan ngumumay? Kahit nakahamamuti asawak. Isumat nga di mo sa agmanong nemi ni Wilma. Manang Melba, mabaling kami, sumrek. Uy, mabiglang nga tayo lokat ko ti gate. Tapos sumrek na tricycle. Maditan no nakaparada ako makita. Idanda kami iti unek manong nemi biglang inarakop ti asawak ni Melba. Kahit naging narakop dagiti duwa man. Agaman kami keng kamanang. Agaman kami keng ka. Api agaman ka. Agaman kayo. Naginted mong igatang ti tricycle. Ken naginted mo iti asawak. Dakal din itulong na kada kami. Hanggang ka talaga ti biyag. No tricycle driver lang ti asawak. Pasensya ka na. Nagkursunadak ti asawam. Ti kahit kumanan, agagayam tayo latan. Sige. No, umay kang tumat sa Jabalay. No, umumton sa Jabalay, pumasyar ka. No, Obram, umay ka, tagsasarita ta. Agin insistorya ta. Uy na. No problema nga onti kaduam, di oray siyak ti umay keng ka. Umay ka kasasarita. Kaya na, kapagin na saanin. Basta ako isartong yung tik ko, akin nilakay ko. No problem. Kaputa talaga nga inkarikon. Nakakasgasat ka, Wilma. Api ko nang managasat. Kit tricycle driver lang ti asawa. Ipatpatig na ka ti asawan. Ipatpatig na kayo. Tanusan kayo kung mga napatig. Baka saan na kayong sinangpitan. Kat siya akong tikadandanan ako ma. Uwan, mamati akmanang. Nga napatpatig kami amang ng tisika. Ngayon nagbaling ka matang nga napatig kang kuwana. Kanyak, napatig ka, kasgayam. Agagayam tayo. Mabigla nga. Na mga saganak tayo mabalintay kapag sasangawan. Tulungan kan manang. Ipababalay ko latan. May karot.
yes. Kung na tinagam ko manong naming orin, yes. Orin lang nga duwa. Nag-thumbs up ako. Kit no ada chance sa amin, akit mabalimit lata, di ba? Aggayaman di kiti duwa. Ti asawa ken ti balo. Aggayam dan. Di, mayat, di ba? Gabot aggayaman manong nami di kiti duwa, adamad lata di kiti gundaway nga mapanak. Agbusinak, agdorbela. Ngam no kasta makita na kon manong nami ni Melba. Apa niya bagam? Mailiwag keng ka. Sika di ka mailiw ka niya. Aman. Pastor ka na karon. No way. Apay. Kung naman mailiw ka kanya. Adda karik iti pagik. Adda karik iti asawam. Ura ta naman mamamuan, no? Di mo dadailan tinagtuglagan. Agagayam tayo lang. Gusto di mo kaya? Saan? Kung gayam, iso dati tricyclean? Hindi pa gayam ni istorya. Nga nakagata nga ako. Wow! Mayat man ta na isurat. Nganagan na. Natagan na yan. Loko ka nga agriri di asawam? Ape ko mga agriri kat duwa kayo met. Will can mel. Will mel. Wilma can mel ba? Anong orten isurat dita? Ti tricycle driver kan ti balo. Ape dapat deta. Ni-sticker pa eh. Siya ka tricycle driver kan sika. Ang agriri di asawa nga ron. Hama. Magusto na kita, basahin na, ti tricycle driver, ken ti balo. Inakaroon na talaga ng tinakpas na rin. Huwain, masapol na itong palig ti karik ti bagi, ken itong palig ti karik ti asawam, ken na apo Diyos. Tapi ako mana, mabalo ka. Ngayon tiyak idaw-dawat, huwain, hindi mo yung idaw-dawat, ang tiyak iti mabalo. Naging kakanagitoy manong name as a friend pa ilaeng may ti ag nagtultuloy nga relasyon mi kini Melba akas tamat relasyon da kini baket ko. Nga do no ada okasyon to balay manong name aya ba mi isuna. Tumultulong met ka dagiti magastos. No mat agberde isuna umat atender kami met manong. No kasta nga Pasko kasjay umay. Regaluan na kami, nagkaroon na ka nagitubing. Regalo mo, may tisunaan. Siyempre. Nakaredwa rin manong nami iti college, iti duwa nga anak mi kini Wilma. At dapay lang, siyempre, kunamlan no saan nga dumaan, ti tricycle ko, manong nami nga Wilmel. Nakasurat lahat nga naka-sticker manong name ti tricycle ken ti balo. Na nagtultuloy manong name iti panagkayem da Wilma ken ni Melba. Napigsamot pala iso na. Kaslasaan nga mumakit nga talaga. Ito nga bakit ko na. Gasam ta manong natawon nga ti inayon itawon na. At no kasta nga magsalsalutsuda ken ko na. Ano ti Ape nga, hanggang mo na bumakit. Ada tumarek. Tad mo man kaning bakat ko, tapno tumaran naman. Nabagbakat mo nga amang ni bakat ko, tilanganang sika. Di mo kunain. Nga, ulitan tamanin. Hanin, friend. Kit no sinuntuman manong name iti umununa kada kami ket numununan tumot pailaeng ni Mel bakas pagarigan alagad takam to nga sang kapamilya manong iti may sang agladingit no umunan ton nga pumusay ni Melba. Ni Melba manong name nga nagbalin nga paset ti pamilyak nagbalin na paset ti biag mi adiminto pulos malipatan. Dito nga ron ti pagkasarita manong kada kayamanak ti anos mo kinlaing mo nga nang ibasa. At sabi ko matadamat na ibatik nga adal, no adaman adal nga ma-pick up ka itong istorya, ken kastamaten nga damay bati na nga pagsarmingan tibiyag.
tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Delpin.